ay same nung unang video, pero mag-iiba lang yung wiring. Sa rotor na ganun pa din naman, 12 volts yung supply. Pwede rin siyang electromagnet, or ay pwede rin siyang permanent magnet, o kaya ganito electromagnet. So ganun pa rin yung gagawin. Narito lahat ng red, tindihin yung mga so bali ito na-connect sa ganun pa yun. Kasi ang ano naman yan, itong tawag dito ilabas niya. Sa load side naman, Y muna. Magkano kaya? Tupot delta, parang baba ngayon yung volts niya. 2.8 volts lang siya sa Y. Tapos 1.6 yung base voltage. Bali, ayun yun ba, naka-delta. Tapos Y itong load. So, gagawin natin siya. Gagawin natin siya delta. Okay, line 1 to line 2. Line 2 to line 3. Line 3 to line 1.